welcome back sa akin YouTube channel. So in today's video is gonna be, I'm gonna do my makeup. This time, gagawin ko siya kasi I'm bored and I'm sad or upset and nag-overthink na. Pag ganito yung sitwasyon, ito yung ginagawa ko. And nagkikreate ako ng look na kaya kong gawin. Alam mo yun, nagkikreate ako ng mga kulay, mga pwede kong gawin sa isip ko. And then, pag naiisipan ko na siyang itry, and I decided i-film siya. So, para makita nyo yung mga pinagagagawa ko pagka mag-isa, alone, and sad ako. So, wag na natin patagalin pa. Proceed tayo sa video. Na ako sa aking eyeshadow and hindi pala nagpi-play yung aking cellphone. Ay naku, nakakainis. Ito yung ginamit kong eyeshadow palette and nag-focus ako sa gilid muna. And yung sa gilid, ang ginamit ko is itong kulay na to. Kumuha ako konti and then nilagay ko siya rito sa may gilid and naglagay rin ako ng konti dito. And then, yung sa gitna, etong kulay na to, yung nilagay ko sa gitna. So, yun lang yung nilagay ko. And then, yun lang yung nilagay ko. And then, wait, kuha tayo. Finocus ko siya doon sa gitna. Ayan. Tapos, yung dark violet naman, dito. Nilagyan ko ng konti yung ditong part. Dito lang ako nag-focus sa may edge lang. And nagdagdag ako ng konting gray dun din sa part na yun para mag-pop up pa yung kulay na meron ako sa mata ko. So naglagay na rin ako ng liquid eye. Medyo wing ng maliit. Then kulay pink, ganitong kulay. Pinaghalo ko to dito para sa aking lower lash line. So, nakapaglagay na rin ako ng mascara. And nag-curl na rin ako ng lashes. So, proceed tayo sa ating mukha. So, ako yung magko-contour. Using itong EB Advance. Kuha ko salamin. So, proceed tayo sa blush on. And, tayo mag-highlight. Konti lang sa ilong. Highlight tayo. Oh no! Yan. And lipstick na. So, sa lipstick ang gagamitin ko is yung aking favorite na Maybelline. Touch of Spice, syempre. So, and I say I'm okay, but I guess I'm a liar. You say you're okay, but I saw that you liked it. The way I'm faded. Ito yung look na aking naisip gawin today. Hindi ko napakita kung paano ko siya talaga totally ginawa kasi hindi nag-play yung aking camera. Pero, I hope nagustuhan niyo tong look na to. So, ayun lang. Thank you so much for watching and see you guys next time. Why you say let go if you still holding